Si Emilio, nagpalimos na lang. Yan na yung yan na si Kuya. Saan yun? Yan ay iba. Yan ba yun? Ay iba. Yan yun. Okay. Yan na si Kuya. Yun na. Parang pumayat siya. Dito lang yan sa SM Lazaro banda, mga idol. Ano. Wala kami may bigay kasi walang pera, walang barya eh. Wala kaming pera-pera, walang sahod pa. Bakit ano masakit niya? Puti. Wala sakit ng siguro kayo. Wala yan. Ayan yun ang nag-viral ngayon sa 6.7 million views. Ayan siya. Kaya taga-Bulacan yung bay. Wala lang pamilya, ngayon pumunta sa Manila. Hinanap niya yung mga pinsya ito, wala nakita. Yung ginagawa niya malibis. May barya tapos sa kan. Let's go, yeah. Bandang huli ba, mas mayaman pa yan sa atin. Sa 1,000,000 tao ba, magbigay lang ng piso-piso sa kanya, 1,000,000 na rin yun. Mabang buko yan dati. Ayan. Ngayon pinagupitan siya mga vlogger. Tinulungan siya. Ay! Tapos nagpalimos pa rin. Binigyan na yan ng pera sa mga vlogger. Ano? Grocery lang. Kasi Ayan, binigyan na yan ng pera mga vlogger. Grocery. sa matulungan nyo si kababayan natin, i-upload ko to sa channel natin. Marami na siyang kalakal ba, may binta. Wala Let's ka go, yeah. problema. Marami na yun, marami na ano. Kaya mga yan. Hindi mo na tinulungan ng ano.